Og tungod kay ang Kristyanismo nabot naman diri sa tua, so sa Cebu sila nagsugod. So kung tanaw nato, makita po niyo nasa akong Facebook sa YouTube, makita ninyo nga pagsugod sa Kristyanismo na nabunyagan naman to sila dito sa Cebu. Dayon gatukod sila og simbahan 1565 pagtukod anang Santo Niño Basilica sa Cebu. Pagka 1595 gitukod po nila ang katedral. Muna yung katedral sa Cebu. Dayon matanaw po niyo sa ako ang YouTube sa Facebook nga pwede sa Barile na establish siya 1614. Dayon ang pinakaunang parokya nga dito sa Bantayan Island. So mga karaang simbahan nasa Cebu, daghang larawan kay sumala sa Biblia na ay larawan ang simbahan sa Dios. Kung walay larawan, di na siya simbahan. Gikan sa salod adto sa ibabaw sa mga Ikulitan na yung mga larawan. Hindi ka maningala. O ka ng larawan, di nato na Diyos. Bayani man siya sa pagtuo kay nagpakamatay man na sila. Kaya kung wala sila magmartir, panatan ito pagtuo karon pananglit. Kung basa tag libro sa mga misyonero dire, doon ay time na ang misyonero nagikas lang Mexico 31 sila kamo. Pag-abot nila sa Pilipinas 18 na lang ang amatay ang uban sa biyahe. Kaya wala pa may aeroplano ato, barko man, layag ilang gamit. So pag-abot dire namatay ang uban, 18 na survive. Pag-abot dire, mission sila. Inanaw niya kato sila nga nangamatay, nga nagmartir tungo sa atong pagtuo, nga tawag atong mga balaan, mga santos. Niya kay imo si Kristo, kung mamatay mo tungod nako, langit mo diretso. Nanas din sa Ebanghelyo San Mateo, kapitulo 5. So nasa Biblia. Pananglit, San Pedro Calungsod. So namartir mo to siya. San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz kay gidakop kay bawal man ang Kristyanismo nito sa Hapon, sa Japan. So gidakop sila. Pagdakop, nakdakpan siya kapin. Ikondisyonan siya sa gobyerno sa Japan. Biya sa imong relihiyong Katoliko. Kung mabiya ka, buhian ka na mo. Dahil trabaho sa Japan. Pero niyo si San Lorenzo, munang basahan ninyo, na ibutang 1,000. Isa si San Lorenzo siya nga, bisan patagaan ko, usa ka libo ka kinabuhi, ako gihapon ning gihalad sa Dios. Moto nga to. Nya kay gilutos mo to siya kayo. Ipainom siya daghang tubig, dayon gipahigda, dayon gilatayan, gitorture siya. Ang katapusan torture, gitugsok pa to yang kaning koko. Tugsok to dako kadagom. Biya sa simbahang Katoliko, di siya mo biya. Tugsok na po niya pikas. Biya, nahurot nagtugsok ni tanan. Pikas na po. Ang pulo niya kaning koko, ipatugsok na. Biya sa simbahan, siya dili ko biya sa mga Katoliko. Karon isi kayo tamo biya sa mga Katoliko. Pero sila na to dili. Munang nabalaan sila. Dayon, kay wa bang mo biya, nangita sila katabay, na walay tubig. Kuha sila muton, gihikta ng tiil, itonton dito, ikapos ang pikas kamot. Ang pikas wala. Ingon na yan itong nag-torture. Iwara-wara lang na imong kamot, bot pasabot, surrender na ka, mubiya na ka sa imong relihiyon, buhian ka na mo. Kitonton. Pagtonton na, di man yun mo, surrender. Birahaw na po. Surrender ka, dili. Dili, yun mo surrender. Balik na po. Hantod, sa nadugay tonton, kay tiil man ang hiktan, ang dugo na paingon sa ulo. Og mo ito gikamatyan ni San Lorenzo Ruiz. Nga namatay siya, wag yun niya i-surrender ang iyang pagtuong Katoliko. Tungod kay matod pa niya, bisang pagkatagal siya kung sa kalibukan na buhay, iyag yung ihalat sa Ginoo. So na santos, nakiring ato kay seminar man karon, paglara ka oras, ako po, ato dito bukid, apoy kaon dito. Simple lang kayo. Pero usahay, siyempre, kung gusto mo magpagarato, sayangan ka. Pero tungod kay, lumalabay naman tayo diyan ito butana, dayon, gawa sana, ang Diyos, mahatag man gusto kinanglanon. So, manin, itabos ko. So, taga ako sa Ginoo, ako pa hinanglanon. So, nga, hindi mo kumulagan sa simbahan. So, inana siya mo nga,
Manang kanunay tagipin mo simbahan mo nang tayo mga pagpangalaga. Laminag ka na pagsimba. Sugod ta sa inyo. So, makita sa bata na kanunay mo nagampo, pakita po inyong malinawon. So, yun. Ang enjoy. Pero, hindi kamot yun. Kaya di mo po pwede di pa isi-isi lang ta. Parang masinso, di unaw na ito si may bato, parang hindi kamot. Pero naagyo kanunay ang pagampo. Kaya magunsa man kung nasapian ka, walay panalangin. Gubot kayo. So, na panalangin. Yung bata nga nagdako sab, kantigo sab tumampo. So, mabot ang time, malipayot mo, di mo anak pagkauman. So, mutawag happy pamili. So, gawa sana, samtang nagpreparata na, kaya nga itong matod pa sa pare ka ganina, duha atong citizenship diri sa kalibutan o sa langit. So, pagkakaroon, diri pa ta sa kalibutan. So, pag buwan natin sa kalibutan, o di sa langit na ta. Kung saan na ito pagkalangit, kung dilita mo po sa Diyos, pag-abot na ito dito, sige, diri na ka, pagtanong na ito, sige sa kampo, mataan dili ko niya, usa mo na nagsir, pag-ampo, sa pagalingaw na ito, anak. Sige, nailingaw-lingaw dire, sarad anak ko ni, hindi ka pwede dire, di magaganahan, sige, misla kampo, was takilabaluga, malipayon sila, kaya ang Diyos kauban mo nila. Abi mo mag-ampura, dili may mag-ampura. Mag-ampura ta, at the same time, mag-enjoy sa kinabuhi. Muna siya. Makibalo. Dili ko niya, siradan. Sige, ato ka sa mag-enjoy ka, dito ka. Pagbot dito, impyerno man di ay. Sa init man kay Dre, naasa mo kaibutag, duhar ba mo pilihan? Langit, o impyerno. Pag ato mo, ipakita ka sa langit, dili man ka dito, kay di kanan, wakay ampo-ampo. Di ka belum-ampo. Dili ka dito, di ka siradan to. Dili mo ka pwede mo balik dito, kay siradan naman to. Yung mga ita baka happy-happy, mamay mo na sa kalimutan, dito ka, tanaway mo makauban dito ng kape, panadayan po sila, huyog mo. O, pagbot dito. Ang lison, kung na-impyerno ta, kayo ay kasal, pangutan na, maglinyan, tanaw, masabi mong sala, nanulis ko, milyon, matunukan na mo, kira. Na, ito sa, ano man, tulo mo yung kabit, di, sa ako na, balo mo, kung na-impyerno yung mga kabit, pero lami pa, hindi ka na, na-impyerno, na-apil lagi ko, na-impyerno ko kapil. Di pagkabot na sa ito, ikaw, ano ko mo ka, kung sa marim sala, wala may makasal, na mo na, grabe, kasal ay nung dyan, hindi ba langit. So mo nang importante, kay karon ko dagan pong magpakasal. So mo na siya nga, daghang kaing mawala kung di kasal. Una, di mo ka makaklaim. Di ka makaklaim. Kay, pamakay, papili sa kapagita. Kung na-insure na, o kung nakasakay ng aeroplano, na-insure na 1 million, di ka kaklaim na ito, di ka maklaim na ito. Pamakay, kung kayo mamay, pero na kayo marriage contract, ako ning bana, ako ning asawa, na ako'y katungod mo klima, naway makababaga na. Ang gobyerno mo, tabang gina mo nga makuha, ito mo kay imo to. Kay, na kayo marriage contract. Inana ka importante ang kasal. Dahil na ipanlangin sa Diyos. Tinungluman ang ulit kasal. Sumunang inana ka importante ang pagtulunan sa atong simbahan.